Intayon makidamag kadigiti issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kadigiti umili kan sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltang kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko! And we're back mga idol. Oras na alas 5:54. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, kadig dyan. Nagdingdingig. Kaya nagitig bibuya. Itig Yes. Facebook Live. Yes. Okay, so ang dagayang libro nga, The Laws of Power. Yes, so the 48 laws of power. Yes. Ako dapat basahin ng dapat basahin. Dapat na amukmet Dapat among ti komdeta, among ti kuha na deta, ka limits na. Well, of course. Yes. When is date ibagbagadang I need to do it. Wow! Diba? Sige tayo, do not outshine the master. Kili-kili power. Diba? Kili-kili power. Ako dapat nigat na talaga iti aglugan iti kabalyo. Ana. Medyo narangina. Apa. Kasi ngumato pa diba, the horsepower. Damot. Ang lalo naman kay Jay, gumatang iti Adam's apple. Deta. Hindi pinakatingataw. Amo yung J. Adams. J. Adams kami na the strawberry. Sasaragin J. Adams ka talaga apple. At yung legendary fruit ni Adams. Adam's apple. Dumagi mga ka-idol Dennis, no? Pagbalbalin daw ay dati Adam's apple. Diba? Okay, mga idol. Hello kay Himawari. Good morning and good night mga idol. Parbangon na to yan. Yes. Good morning. Saudi Good morning, ma'am. Good morning, good morning. Nakaalala ko dito dito iti hadiah. Kaya mong tipinagatan ko dito nga libro dito Ngimi na pa yun. Ngimi na pa. 952. Ita SM. Wow, fully booked tinagatang. It's only 900. Only, wow. Apo ta 952 pesos. Apo ta nangina. Won, medyo nangina deta. Pero sulit naman, among kanya ka bookworm akit padakam ka ni Abby. Di ba mga idol, anak na idol Glenn. Oray nangina, oray kasano iti kinangina na. As long as agwara ti panunot, pabasa lakad di, curious ka lakad di, go, kunin mo na. Ngayon tatakot ka sila narigat pa yan hanggang tingin na lang. Diba? Ngayon ipaglakot din ta, nakagatang tigastoy, dating ang book ko. And ako na to corny ng joke. Kaya mo din mga kahit mo din mga hindi mawari. Kahit mo din mga iti corny, agawang paway la. And ni Rain, basta ik tumamet kung kuna na. Enkaji, Corny ng joke. Nag-visit. Talaga nga Mans Garcia. Ang ganang mag-joke, minsan na. Sige, okay. Pagbigyan nyo na po, minsan lang naman yung nagpapatawa. Apo na rin at man lalo na patasak na tinapanakisik kang mga idol ko na. Wen, apo na yun, hindi pa. Napalasamaan. Siyempre. Kasi, napadasak yun. Kapag ka nagsik ka, tapos yung kanto pa'y makiubon. Di ba? Ano ubon? Ubon ng bigyan dyan pa ako, nga sinikam. Ay! Di palay ka niya mi. Tabako di dyan. Ay, palay ka niya mi. Yun yung sick ka. Dahil yun yung magbagadang ag-sick ka. Kaya di kami pagay si KM. Tapos inka ira-F. Di kanya mi. Awa kaming tabako tayo mi. Dapat kita ba ako? Aggatod ganyan, tipang panunute. Pinaggatod. Pinaggatod. Di na't pakitan mga idol nga, di mi amo talaga na kita. Aggatod. Wana, ang kay mga ninga, ang kay mga nga tubay ko, landita sa Nicolas. Anak kami, dati pagay. Kan mais, corny. Diba? Oo, mais kang pagay kay nga minitan. Sa bagay. Kasi Balatong pa. Balatong. Maka-only ko na ni Ray. Bawang, di kayo ko, bawang. Bawang? Ada mga lasunakan sili. Thank you daw hadiah, walang cash idol. Apo ala bulod nagtulatan ta libro idol.
O diba? At least, I have a ba. Okay mga idol, ito mga rat, iti 2 minutes lang nga weather report. Manipot po tiya, DOST pag-asa. Ito makaamon apo. Nabarang di panawin, nadlaw mo, nadlaw ko. Perme. Okay, at yung mga rat, weather report, manipot po ti DOST pag-asa.